magandang hapon po sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? And this is Labs Island Adventure. At welcome back na naman sa ating panibagong videos mga kalabarkada. At bago tayo magpatuloy mga kalabarkada, nais ko muna magpasalamat sa lahat ng mga nanood dun sa video natin nung nag-unboxing tayo mga kalabarkada. At sobrang saya ko dahil umabot na siya ng 995 views. At marami din nagtatanong mga kalabarkada about sa flashlight na to. Ayan mga kalabarkada, ito yung in-unbox natin, yung Workhos DL70. Ayan, maraming nagtatanong mga kalabarkada kung magkano nga ba yung presyo nito at kung meron nga ba ito sa Shopee. So ang presyo pala nito mga kalabarkada ay nasa 3,000 to 4,000 pesos. Meron din siyang meron siya sa Shopee mga kalabarkada. Kung gusto nyong mag-order, ay nilalagay ko yung link dyan sa baba. Ngayon naman mga kalabarkada ay ang gagawin natin, i-share ko o tuturo ko mga kalabarkada kung paano ba install tong action cam dito sa flashlight. So ito yung mga gagamitin natin. Ayan, yung waterproof case. Ayan mga kalabarkada. Ayan, tapos yung mounting. Ayan. Ito lang mga kakailanganin natin. Tapos DIY tayo mga kalabarkada. Mayroon din tayo mga ginupit nating interior ng bike. So sinira ko yung bike ni Patch TV. Sinira ko para bumili siya ng bago para may magamit tayo. so yun mga kalabarkada, ito may gagamitin natin interior ng bike. Ayan, ginupit-gupit na natin. So nagdi-DIY tayo. Pero bago ko simulan mga kalabarkada itong gagawin natin, ay please suportahan naman natin si Ate Malu Cabinyan, si Ate Venus Mars Vlog. Ayan, tapos si The Fisherman Fishing Vlog. Ayan, so please supportahan naman natin sila mga kalabarkada. Tapos tayo magsha-shoutout muna tayo. So shoutout kay Try TV. Ayan, bagong kaibigan ko yan mga kalabarkada sa YT. Si Buyan Adventures, Mimo Fishing, si Ambi Shosa, si Driver Channel. Ayan, isa rin siya sa nagtatanong sa atin kung magkano tong flashlight na to. Tapos si Maynard Repair. Tapos si Master Negro Fishing. Ayan. Tapos si Ma'am Ninita Dulyasin ng KSA. Uy, ayun, nakarating na tayo ng KSA mga kalabarkada. Ayan. Tapos si Bibs Life in the USA. Ayun no, nasa US na tayo. Ayos. Nakarating na tayo ng US mga kalabarkada. Tapos kay Angler Arbin ng Qatar. Ayan, Kipol Haq Sadik. Assalamualaikum. Ayan mga kalabarkada, medyo alam pa natin magsalita ng Arabic. Kipol Haq Sadik. Wallahi habibi, enta masbut. Mga gusto magpa-shoutout dyan mga kalabarkada, just comment down below para may shoutout ko kayo sa next na videos natin mga kalabarkada. Bali, ito pala mga kalabarkada, dito ko linalagay yung dito ko ini-install yung action cam natin. Ito, dito. So, bakit mga kalabarkada na dito natin i-install yung action cam natin sa flashlight? So dito ko siya ini-install mga kalabarkada, gawa nga nung pag gano'n na sumisisid tayo, nakikita natin siya mga kalabarkada kung lubat na ba yung action cam natin, gano'n. Kaya dito ko siya linalagay, hindi dito sa ulo. Kasi yung iba, dito sila sa ulo naglalagay ng action cam nila. Kasi pag dito sa ulo mga kalabarkada, hindi mo makikita kung lubat na ba. Lalo na kung kunwari may moment na may huhuliin ka na malaking isda. Pag dito kasi sa ulo, hindi mo alam, lubat na pala, hindi mo na nakuhanan yung kung paano mo nakuha yung malaking isda mga kalabarkada. So dito naman, at least nakikita mo siya kung lubat siya. So paano ba natin ilalagay yung action cam natin dito mga kalabarkada sa flashlight?
So, sisimulan na natin to. Bali, unang-una mga kalabarkada, mayroon tayo dito mga interior. Ayan, interior. So, gagawin natin, tatalian muna natin to. Tatalian muna natin paikot dito mga kalabarkada ng interior. Para ito, hindi siya dumulas. Kasi ito madulas siya mga kalabarkada. Ayan, madulas siya. So, tatalian muna natin siya dito para maiwasan ng pagdulas. So, ito. Ayan. Tatalian lang natin siyang ganyan mga kalabarkada paikot. Ayan. Ayan siya mga kalabarkada. Ayan. Shout out mga ka-lovercads. So, ayan na siya mga kalabarkada. Natalian na natin siya. Yan, ganyan lang siya. Tapos susunod naman natin mga kalabarkada ito. Itatali naman din natin to dito. So, dito sa tapat ng switch. Ayan. Sa mga kalabarkada. Yan, tatali natin siya dyan. Yan sa mga kalabarkada. Yan. Para maiwasan lang mga kalabarkada yung pagdulas nung ito. Kasi dumudulas to eh. Pag ganun na hindi mo nalagyan ng goma. Yan. Tatali natin. Yan sa mga kalabarkada. Yan. Pero bago natin nahigpitan, ayusin muna natin. Dapat tapat siya. Ayan. Yan siya. So, ginagawa ko kasi mga kalabarkada, ayan, sinusobrahan ko siya. Ayan o. Makita nyo, sobra. Ayan o. Ayan. Kasi, once na ina-adjust mo siya, ina-adjust mo tong ito. Kunwari ito, nakalagay siya dyan. Pag ina-adjust mo siya, hindi siya nakakasagabal dito sa switch. Ayan. Kasi pag malapit naman masyado, nakakasagabal siya mga kalabarkada. Ayan o. Pag malapit siya masyado. So, ganyan yung ginagawa ko. Yan. Tatalian lang natin. Pero make sure mga kalabarkada na dapat mahigpit yung pagkakatali mo na ito. May ilaw pa. Nandiyan pa pala yung battery sa loob. So, yun mga kalabarkada siya. Pero, dudublihin natin. Tutublihin natin para sigurado na mahigpit na siya. Yan. So, ito mga kalabarkada, yan. Natalian na natin. So, ito may sobra-sobra sa mga kalabarkada, yan. May sobra. So, ang gagawin natin dyan, tatanggalin lang natin yan. Suguntingin natin. Ayan. Ito pa. Para hindi siya makasagabal sa ating fishing. Pag-fishing mga kalabarkada. Ayan. So, ito na siya mga kalabarkada. Nakalagay na siya. Ayan. Ayan. So, tapat siya sa switch. Ayan o. Ayan. Tapat siya sa switch. So, ito ilalagay na natin siya. Ito, ilalagay natin itong water case cover natin. Ayan. Ayan na mga kalabarkada na ilagay na natin. Ayan siya. So ayun mga kalabarkada na ilagay na natin itong in-install na natin itong action cam natin. Ayan. Ganyan na siya. Tapos additional pala mga kalabarkada. Ito pala yung ginagamit nating action cam. Ayan. Bali itong action cam natin mga kalabarkada is Apex Action 4K Action Cam. Ayan. Bali nag-unboxing din ako nito. So, kung gusto nyong panoorin mga kalabarkada, nalagay ko rin yung link dyan sa description natin para mapanood nyo. At ang presyo pala nitong action cam natin mga kalabarkada ay nasa 4,500 pesos. Ayan. Hindi tayo gumagamit ng GoPro kasi mahal. Wala tayong pambili. Pero baka naman may mag-sponsor dyan. So, yun mga kalabarkada. Ayan. Install na natin. So, nilagay natin yung action cam. So, ayan na mga kalabarkada yung
installation natin ng ating action cam dito sa diving flashlight. Ayan. Napakadali lang gawin to mga kalabarkada at sigurado ginagawa rin ng mga ibang divers yan. Pero siyempre nais ko lang i-share ito sa inyong lahat mga kalabarkada. So ayan, napakadaling gawin. Sa mga hindi pa alam paano gawin yan, ayan, na-i-install na natin. Naituro ko kung paano ba mga kalabarkada yung pag-install. O, diba? Napakadali. So dito ko natatapusin itong video kong to mga kalabarkada. So sana nagustuhan nyo itong video na to. So ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. See you on my next vlog. Abangan nyo yung fishing adventures natin maybe sa Sabado or sa Miyerkules mga kalabarkada. So yan, bye bye.